What's up mga crab? Welcome po sa ating YouTube channel. So magkakaroon po tayo ngayon ng list down ng mga noisemaker po ng quarantine this period. So panoorin po natin. Chonky tropa panci daw chonky chonky ho chonky tropa panci daw chonky. Welcome back mga crab. So kung bago kayo sa channel ko, so don't forget to like, comment, subscribe to our YouTube channel, AGAW TV, and hit the notification bell para lagi kayong manonotify kapag mayroon tayong mga bagong uploads na videos. So, ngayong umaga, ayan, so panibagong pagsasama na naman po ulit natin sa aking YouTube channel. So, pag-uusapan po natin yung mga tawag dito, so yung mga naging noisemaker natin. Ang mga taong noisemaker natin. So isa-isahin po natin yung mga taong AGAW EKSENA sa panahon po ng ating quarantine period. So we have first in the list. So kilalang-kilala natin lahat ito, o kilalang-kilala lahat ng ating mga netizens. So we have in our list, so ito po yung at number 10 position. So sino ang hindi nakakakilala kay Miss Taiwan Girl? No other than si Miss Elanil Igot Ordidor. Yon. So we have this one, Miss Elanil Igot Ordidor. So ano ginawa ni Miss Elanil? Ayun. So actually nag-post lang naman po siya ng kanyang mga videos sa Facebook at saka sa YouTube ng kanyang mga rants against the government during the quarantine period. No? So, can you see that one? Si Miss Taiwan Girl ay naging usap-usapan na naging dahilan pa para hilingin ng mga kababayan natin ang kanyang agarang deportation. Yun. So, ano ba ang mga sinabi kasi ni Miss Elanil? Ayun, isa lang naman sa sinabi niya ay kung makikita niya si Pangulo, si President Duterte ay kanyang sasampalin. Oh my God, ang tapang ni Miss Taiwan Girl. So yun po yung sinabi niya. So mga netizen o mga AGAW, ano po yung masasabi natin kay Miss Taiwan? At number 9 position sa ating mga noisemaker during quarantine days period ay we have the Quezon City Mayor, no other than Miss Joy. So ang mga netizen din po during the quarantine this period ay naglabas din ng kanilang hinaing sa nila nakakalitong mga paliwanag ng mayor, butihing mayor ng Quezon City. So di ba? So alam po naman natin na isa ang Quezon City sa mayroong pinakamaraming mga positive ng COVID-19. At during that time, parang nalilito ang buong mundo, ang buong Pilipinas sa mga nagiging pahayag ng butihing mayor ng Quezon City. So yung mga netizen nagkaroon ng iba't ibang reaksyon sa ginagawang pagpapaliwanag ng butihing mayor ng Quezon City na si Miss Joy Belmonte. Yan. At number 8, we have, so sino ang hindi nakakakilala kay yun, ito ay naging trending din po dahil itong taong ito ay gumawa ng eksena so during quarantine this period natin, no. I think somewhere in Quezon City, no, sa isang checkpoint kung saan actually pinapatalikod lang po siya ng police officer during that time. And all of a sudden, gumawa po siya ng isang hakbang na naging daan po o naging mitsa po ng kanyang kamatayan. No other than we have the
military officer, Winston. So, nakakagulat din po yung balitang yun, mga adakrab. Kasi nga itong si Winston Ragos, only to find out na mayroon pala siyang pinagdadaanan. No? So, mayroon po siyang trauma sa mga nagdaang mga pakikibakan niya o pakikipaglaban niya sa mga kaaway ng pamahalaan. So, nagkaroon lang ng parang misunderstanding during that time na umani ng simpatya o tawag dito, umani ng atensyon, umagaw ng atensyon sa ating mga netizen during quarantine this period natin. Sad to say, no, nakakalungkot na pangyayari po yan kasi nga isang buhay po ang nawala sa isang maling pagkakaintindihan. At number 7, we have, ito kilalang-kilala din po ito. He has a good heart, no, sa kanyang mga constituents somewhere in Gapan, Nueva Ecija. No other than ang butihing mayor po ng Gapan, Nueva Ecija. No other than Emerson sa kanyang naging maagap na tugon sa kanyang mga constituents sa pamamahagi po ng AYUDA. So wala pong narinig na masama mula po sa kanyang mga constituents sa pamamahagi po ng kanyang AYUDA. Salute po kay Sir Emerson. Pang-anim po, kilalang-kilala din po ng lahat ng buong Pilipinas, ang ating Lodi Yorme, no other than ang mayor po ng Manila, rather, no other than Honorable hindi magpaagap na pagtugon sa kanyang constituents sa Manila. Yan po. So, salute po sa iyo, sir. At number 5, so kilalang-kilala din po ito, no, sa buong Pilipinas dahil sa kakaibang tawag dito, pagnanais o paghahangad na makapagserbisyo publiko sa kanyang constituents. No? Ang butihing mayor po ng Pasig, no other than Isko, Bico. So, bakit naging newsmaker po si Bico Soto? Dahil po, may mga pagkakataon na parang sumasalungat po siya sa IATF, no? Yung namamahala po ng pamamalakad para matugunan yung kinakaharap nating problema tungkol sa COVID-19 na naging daan pa ito para ipatawag po siya sa National Bureau of Investigation. Pero naayos naman po yun lahat. Kaya salute din po ako kay Mayor Bico Soto. Thank you, sir. Pang-apat, nako, sino po ang hindi makakakilala po sa babaeng ito na parang roller coaster, pabago-bago ang kanyang mga sinasabi. So ang babaeng po ito ay umani din po ng atensyon o umago po ng atensyon sa ating mga netizens. No other than ginagawa mo! Mystica. Yan. So mga adakrabs, ano po yung masasabi natin sa babaeng ito na agaw atensyon po sa buong Pilipinas sa kanyang mga pabago-bagong statement po. Yan, against the government. Newsmaker po ng taon. At number 3, yan, lahat po ng mga Pilipino ay kilalang-kilala ang taong to. At actually, hindi lamang po sa Pilipinas, kundi buong mundo. Ang taong ito ay umagaw po ng atensyon sa lahat ng mga Pilipino during quarantine days period natin. No other than the man of the hour, Norman Mangosing, or mas kilala sa tinatawag na Francis. So, AGAW po siya dahil sa kanyang style ng pamamahagi ng ayuda sa ating mga kababayan. No? Yung truck ng mga bigas, yung pinapadala po niya. So, number 1 po siyang noisemaker po natin during quarantine this period. At number 2, yan. Ito po ang ating number 2 po. No other than
newsmaker din po siya dahil sa kanyang statement. Dahil sa pagpapasara po ng ABS-CBN. Siya po yung naglabas po siya ng kanyang pagkajolog sa kanyang mga sinasabi during sa kanyang statements against the government dahil nga sa pagkakapasara ng kanilang pinagtatrabaho ang kumpanyang ABS-CBN. So, ang mga netizen po ay nagkaroon din ng iba't ibang reaction at umani ng batikos po ang mga pahayag ni Coco Martin laban po sa ating pamahalaan at sa mga namumuno po sa ating pamahalaan. At ang number one noisemaker po ng taon natin, no other than yan, the actress herself, Miss Classroom Law, Kim Cho. Oh, no. Ang noisemaker po ng taon during quarantine this period. So, ginawan pa po siya ng kanta na sumikat at naging trending po, usap-usapan po yung kanyang pahayag tungkol sa pwede nang lumabas or bawal lumabas. Pag comply ka, pwede na pala ikaw lumabas. Yun, so napainom tuloy ako. Inom muna ako. So, ayan po ang ating mga noisemaker ng taon. So, i-recap po natin. At number 10, we have si Miss Taiwan Girl. At number 9, we have Mayor Joy Belmonte. At number 8, we have Mayor Winston. We have the ex-military, Winston Ragos. Number 7, we have Mayor Emerson Emin Pascual. At number 6, we have Mayor Isko Moreno. At number 5, we have Mayor Bico Soto. At number 4, the Lucarit girl, Mystica. At number 3, we have FLM or Francis Lee Marcos, also known as Norman Mangosing. At number 2, we have Coco Martin. And number 1, Bawal Lumabas. So yan po ang ating 10 noisemaker. So kung ano po yung masasabi niyo po, just comments po sa ating comment section. And just be careful in writing your comments na po para hindi tayo mapansin ni Loloy YT. So hanggang dito na po tayo. Thank you for watching mga Adakrab.